sa inyong mga suking tindahan. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Iprinipresentar ka Department of Tourism Regional Office No. 5 asin kan DZGB Legazpi ang programang Turismo Bicolandia Aramon ta. Ini ang programa sa radyo asin social media para sa promosyon kan lokal na turismo lalo na ngunyan na nasa tahaw kita kan pandemyang COVID-19. Mga paagi sa pagbangon, kultura, artes, kulinarya asin magagayo na lugar sa Kabikulan. Magdangog, magpartisipar, maghiras sa programang Turismo Bicolandia Aramon ta sa laog kan programang Aramon Yato sa radyo DZGB. Always number 1, always at your service. Ngunyan, uya na ang sa indong mga anchorman, mga loli kan DOT5 asin DZGB. Sumasabay na rin ang tao, huwag mabahalat, babangon tayo. Mga panahong walang kasiguraduhan, itong sigulot na siya mismo ang dahilan. Mga ngapa ka lang, hindi ka maiiwan, kumapit ka, ito na ang simula. Maurag basta Bicolano, sa pagkasararo, lubos magigibo. Bangon, sabay-sabay sa bukas na hinihintay, sabay-sabay sa pagtugulas ng ating buhay, sabay-sabay sa ating pinapangarap, hanggang sa ito'y matupad. Masalimot na buhay sa mundo, sino mang tumigil ay matatalo, at ang lumalaban ay mananalo. Yan lang ang nais kung tandaan mo. Di ka pinanganak para mabigo, lalong di ka karapat-dapat para sumuko. Huwag lang mawawala ng kumpiyansa sa sarili. Gumising ka, bangon na, ito na ang dulo. Maurag basta Bicolano, sa pagkasararo, kabut magigibo. Bangon, sabay-sabay sa bukas na hinihintay, sabay-sabay sa pagbubalas ng ating buhay, sabay-sabay sa ating pinapangarap, hanggang sa ito'y matupad. Sa tuyang pagsururog, asin pagtarabangan. Mayong imposible sa tuyang pagsururog, asin pagtarabangan. Our campaign Exciting Restart aims to promote exciting adventures and discoveries ahead, with the hope that everyone will fully recover and start anew. I am certain that we will get through the challenge stronger, better, and more united. Let's travel to exciting Bicol. Bangon Turismo, bangon Bicolandia. Bangon, sabay-sabay sa bukas na hinihintay, sabay-sabay sa
mga tugang, good morning po. Bangon Turismo, Bangon Bicolandia. Welcome sa programa Turismo Bicolandia Aramon ta. Siyempre, kasabay natin yung mga sparring partner from the DOT5, si Chief Rommel Natanauan at saka si Sir Nebres. Mga partner, good morning. Morning, Papa Mar. Yes, good morning, Tabi. Good morning po, Karamar. Yeah, pwerte ang background ni. Mga para antabay, mga para hinanyo. Pwerte ang background ni. Para healing sa satuyang programa every Wednesday. Digdi sa Turismo Bicolandia Aramon ta. Yeah. But pwerte ang background din do, Sir Chief at saka Sir Yeg. The best. Ayan. Okay, so by the end of this month, may bago ng tourism secretary kita sa katawan ni Mayor Cristina Frasco, and then si Ma'am Berna pupunta ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Pangyari ano? Now, ano ang mga pinaghahanda ta, pinagkakasikaso ta patabi, Sir Chief? Mga updates ka, mga pangyayari na pinagkaabalan nito dyan sa DOT5 tabi? Ayun po Kaaramar, siyempre any mga impending na mga pagbabago na maabot sa tuyang departamento, man ini siyempre makakapugol sa nakalinyada ng mga programa, aktibidad kang sa tuyang department. Siyempre padagos panggirarin maski say po ang makatugaw diyan. Kaya lang siyempre magkakaigwanin ning mga pagbabago sa focus, sa priority, pero the same ang manggiraray ang kaluluwasan kayan. Ang bottom line is to stimulate tourism. Yes. Sa satuyang mga nasasakupan. Ayun, po. Sir Yeg, ang Bangon Bicolandia, Bangon Turismo, Bangon Bicolandia, padagos yan, di ba? Parang ano lang kaya sabi ni incoming Secretary Frasco, yung it's more fun in the Philippines, bahala na daw ang masunod na administrasyon kung i-adapt pa o dahil na. Pero sa Bicol, basta Bangon Turismo, Bangon Bicolandia kita. Yes, absolutely po, Kaaramar. Okay, so ano po tabi ang isi-share nindong duwa sa mga kababayan? Please go ahead. Si Kaaramyega, meron po na-prepare na presentation regarding po sa mga upcoming events. Okay, Sir Yeg? Ayun. Okay. Ano nga? Sir Yeg? Wala kang sound, Sir Yeg? Good morning po. Yan, okay, sige. Great. Papa Mar, yun yung napagkaaga po. Naatasan kita sa tuyan Chief na magkaigo po or mag-announce some announcements or relatively regarding po sa samuyang opisina, sa operasyon ka sa opisina. And of course, yung mangyayari po sa tuyang anong na probinsya, kung saan ang sa tuyang rehiyon is blessed with enormous tourism resources. Yung mangyayari sa mountains, sa seascapes, islets, caves, waterfalls, marine sanctuaries, rivers, since mangrove forests, wildlife, old churches, and festivals. Yung po inisaro sa mga satuyang circuits na pigde-develop. And ang product offerings ta, yaon manggiraray is nature-based tourism, so cultural tourism, sand and beach, dive attractions, MICE tourism, so farm tourism, nautical tourism, as in, isasabay ito na ang health and wellness, leisure and entertainment, as in ang education tourism. Out of the 16 region, si Bicol region na is generally among the top 3 destinations from 2015 to 2019 and rank 7 in 2020 due to the impacts of COVID-19 pandemic and the various restrictions. And igawa po kitang special projects ang creation ng tourism circuits under the new normal. Yan ang giraray po sa Center Fund, si Farm, Faith, Food under the new normal, si Almasor Eco Adventure, si Triple C Island Adventure, as in si Dive and Drive sa Tikaw Island kang Island Province kang Masbate. And sa Center Fund, yan po
si Buhatan River Cruise, si Barcelona Town Hall, si Museo de Sorsogon, si Sonrisa Farm, Mayon ATV Adventure, si Tribal Village, si Naga City Cultural Tour, Kamsur Water Sports Complex, as in si Sumlang Lake. And ang Almasor, yung ginaray po si Mayon ATV Adventure, si Tribal Village, so si Luacan Water Park ng Paraiso, Milagros, Masbate, Talane Beach, Cambalud, Mangrovetum, Buhatan River Cruise, Barcelona Town Hall, as in si Museo de Sorsogon. Sa Triple C Island Adventure, composed of Camarines Norte, Orcad de Camarines Provinces, and Natanauanes, yaon si Kain Calaguas Island Adventure, Caramoan Island Happy, as in si Happy Island Escapades. As in sa Drive and Dive, Siticao Island, Masbate. And this is currently in developing circuits under the dive sites intended for tourism and recreational purposes. Yan po mga pictures kung sa inyo sa mga regional director sa Roman sa nag-verify or nag-kaigwag site validation. Okay. Kung ipapamars po ulit-ulitan ng bigat lane. Nako, duman yan sa kunyan. So, diving experience. Yun, oo. Narin man sa video mo kaan. Ayan, talagang certified diver ito si RD. RD, yaon duman sa hapon. Yaon siya kasapon sa ikaw na naman. Hindi ako pig-iba, pigwalat na naman ako. Okay na. Ayan. Okay. Yaon mag-raray papamar. So comparative data ng 2020 as in 2021 regarding sa tourist arrivals. Kung saan haramtaman na ano kita kang pandemya. And sa Albay Province in particular, ang growth rate tigwa kitang 135.05 negative rate. Sa Cam Norte, 4.14%. Cam Sur, 14.29%. Catanduanes, 7.29%. Masbate Province, 705.88%, as seen ang Sorsogon Province na may negative 64.32%, and luckily, walang kita negative 25.86% na negative digdi sa tuyang growth rate. And out of 8,660 na tourism workers na recorded digdi sa tuyang opisina, 8,654 na po ang fully vaccinated individual. And the tourism workers for vaccination in Bicol region, may natatada na sa ng ano. And the percentage of the vaccination in the region is 99%, and for vaccination, 1%. In breakdown for tourism workers sa vaccination sa kada probinsya, in Albay, 2,612, sa Masbate, 671, sa Sorsogon, 1,220, Cam Norte, 942, Camarines Sur, 2,457, Catanduanes, 752. And the total number of vaccinated tourism workers na igwa na po booster shots is 5,256, or hindi po 61% na sa tuyang total na tourism workers. And ramta po, igwa pa kitang for vaccination ng 1%, ang factors kung nataang mga enterprises ay day pa nag-achieve ang 100% vaccination, naman po giraray so preference kang tourism worker na day mabakunahan or may preference manggiraray sa vaccine. And ang work from home arrangement manggiraray po sa nakaka-apekto, or igwa po ining sa tuyong tourism worker either bados or igwa ki underlying conditions such as hypertension, asthma, allergies sa medisina. And hindi po so sa tuyang updated travel requirements as we call April 25, alert level 1 Albay, Catanduanes, Naga City. Other parts alert level 2. Generally, ang requirements naman sana po sa kada probinsya para maklaw kita is the vaccination card and hindi pong identification card. And si Masbate Province, nagsuspender po kan sa indang requirement so ESPAS, and madali na lang talaga po kita makalaog sa kada Then na kay puan magpa-test basta may vaccination card, go. Yes po.
Ayun. Pag day po oo. vaccinated, di man po giraray. Ang generally requirement po, yung po sa negative RT-PCR or antigen test for unvaccinated. Yun. Lalo na ganyan sa alert level 1 because yung IATF nagpaluwas na ng directive na full capacity na, 100% na sa alert level 1. Yes, Papa Mar. Oo. Okay. Medyo nagkaiba lang kita palang kidit na suspension kan tourism operations sa Sorsogon. Yukang Huban. Yeah. As in Irusin. Dahil po doon sa nangyaring Ano yan? Pati Bulusan, di pwedeng puntahan. Si Bulusan, Yung Bulusan Lake. Swerte ang Bulusan, si Bulusan Lake, na po sinda nagsuspender ka tourism Diretso operations. lang. Sa bagay, kunya na ito yung duman ito sa gilid. Okay. So, naiinabot kan abo. Iyo po. Ayun. Okay. So, ang Erosin, ano yan? Ano bang sinuspend natin? Erosin, yung Ruban, how about sa Barcelona? Di po nagpalawas ki advisory si Mayor Ayun, okay. Cortez, pero si Huban tapos si Erosin nagpalawas po sila. Yeah, As well as si Bulusan, si Mayor Mike Usayco nagpalawas ka advisory na tuloy po ang sa indang tourism operation. Hindi kita pwede magbabad sa San Binon. Pero ano po, kaninang aga na monitor ko po, ano na po, inilifted na po Lifted yung na. advisory. Ay, very And good. back to normal na sa itang Nawala na. Ang medyo delikado lang dyan naman yung nasa 4 kilometers danger ng sarong barangay naman eh. Okay, sige, go ahead. Dami, siriyag. And inggo po kita sa Bicol International Airport updates. Inggo kita sa Philippine Airlines, ang frequency kan sa tuyang flights daily, may duwa na pong Airbus na from Manila to Legazpi, Legazpi Manila, na Tigsaro, as in so DH8 may tulong biyahe kada aldaw. And sa Cebu Pacific, may duwa naman ang pong Airbus, kung saan ang Airbus igo pong tulong flights kada aldaw. As in, so ATR ninda, may duwa as in Tigsaro. And sa Naga Airport, igwa ki 2 flights daily. Sa Masbate Airport, 2 flights daily. As in, si Virac, igwa po sarong flight kada diyas. Ayun, may direct flight, di ba? From Legazpi, dyan sa Bicol International Airport to Cebu. Mayroon ba? Di ko po sigurado, Papa Mar. I-confirm ta po ini. Apoton ta po si Ma'am Cynthia. Yeah. Manager kang kaap regarding quantity or sa tuyang partners coming from the Philippine Airlines as in Cebu Pacific. Yes, opo. Sige po. And sa industry workers, kung saan naganda kita mga trainings, trade in 2021, tingko kitang 1,846 na industry workers trained na nag-undergo tourism industry skills program. Yan po sa tour guiding, sa housekeeping, sa front office operation, street food tourism culinaria, destination planning, tour package development, all trainings integrated with basic life support, mountaineering course, water life support, tourist safety and security. And the source point si under the DISP. And ngunyan po, as of April 25, 2022, ikaw kitang 132 industry workers trained for the first quarter. Training presenting taon. And to develop the capacity of industry workers through skills enhancement and other learning tools to improve service delivery and effectively respond to varying customer needs and expectations. Ngunyan pong taon at fiscal year 2022, ikaw kitang nakaschedule na 28 trainings. Anong na regular trainings as in 22 para sa TISP. And the accredited primary tourism enterprises, ikaw kita sa presenting hotel na 25 accredited, sa resorts 23, mabuhay accommodation 286, homestay 19, travel and touring agency 50, land transport operator 7, water transport operator 11, tour guides 185, o kitang primary tourism enterprises na accredited na 606. Asin sa secondary tourism enterprise, ikaw kitang farm site na 25 na accredited, sa restaurant 23, 286 tourism recreation center, tourism trainer 19, tourist shop 50, spa 7, MICE organizer 11, MICE facility
185. Total number of family tourism enterprises, 685. Kung itotal po, primary tourism 606, secondary tourism enterprise 79, 685 po as of April 25. And kaumang po giraray so convergence program on enhancing tourism access as of January 2022, igo na po kitang 440.7 kilometers road constructed from 2011 to 2020. Ang budget allocation to po digdi is 14.7 billion for 229 projects, and hali po ini, ang datang ini hali po sa Tourism Road Infrastructure Program or TRIP. Papa Mar, Opo. nailing mo po ito duman so bagong tinampo sa buhatan. Sa Yes. po ito sa produkto ka trip project. So dumana nag-agi sa may gilid kang dagat. Yes, Papa Dahil Mar. nakita matok ka duman na posible kitang maulog kung saan kita puruton. Doon sa Alimsog. Alam ka na naman ito. At least ganyan. Parang ano na yan, yung boulevard na? Base sa plano, yun po ang plano kayo ito. Ayun. Po, Oo. required. Ay, pag nagkataon pa nagkasurog po niya, naman pinakalaba, masalaba pa sa Kamnorte yan. Dito sigurado pa po. Ayan, okay. Ang Sige. ano lang, kaibahan lang, ito sa Bagasbas, Mhm. street ito eh. Yes, Itong oo. sa Santuya, ano sa Santo Domingo, Pico. medyo may mga agihan. May kurbada. Kurbada. Yes, okay. Sige. And in convergence program na ini, kang 2021 may budget allocation na 1.1 billion. As in ang proyekto 37, and ngunit ng fiscal year 2022 2.4 billion ang budget allocation. Ang number ng projects is 41. And hali man po inigiraray na data sa Tourism Road Infrastructure Program o ang TRIP. And igwa po kitang interagency and LGU alliances. Si DPWH, yaon po si Tourism Road Infrastructure Projects, si DNR sa Environmental Conservation and Protection para magkaigwa kita kay sustainable tourism, and si DTI, the Promotion of Tourism Trade and Investment, si Department of Labor and Employment, yaon si Livelihood Projects for Host Destination Community, and si Department of Agriculture sa Farm Tourism Development, si top-oriented private stakeholders para ma-improve ang pastuyang pasilidad as in mga serbisyo. And si Bicol Regional Tourism Council or Committee, yung po sa consultative body of the tourism sector under the Regional Development Council. And ini po, under the Farm Tourism Program or exciting, yan po sa establishing and sharing our resources for farm tourism. Yan po kay intra po dito si Department of Tourism, of course, si Department of Agriculture, si Department of Agriculture, ATI, Agricultural Training Institute, si Department of Trade and Industries, TESDA, si DOST. And this will lead to the proposed joint memorandum of agreement. And this is also part kan sa tuyong programa kung sa inigo na kitang subcommittee, Bicol Farm Tourism Committee under the Bicol Regional Tourism Committee na sarong kang Regional Development Council. And igwa kita aims the collaboration with different schools or academy. Yan po si Bicol Association of Tourism and Hospitality Educators, si Bicol University Research Development Center, Food Mapping Inventory Project, at Ateneo de Naga University para ma-equip ang sa tuyong mga estudyante para sa epektibo tourism operations digdi sa tuyang reyon. And ibabalik ta po, plano po ibalik kang Regional Office Number 5 ang reactivation of Student Tourism Ambassadors in Region 5 or pig-upon po ining Star 5 kung saan sa po ining may pagkatang OJT program sa volunteerism as in sa tourism related seminars. Yun po ang saro sa mga priority na or para ma-equip sa tuyang beneficiaries kayong programa ini. And so far, yun po iniahan sa kugyang presentasyon na niya na pagkaaga. Abo. Sir Yeg, the other week, nabanggit mo yung tourist arrivals natin, ano yun, nag-increase ng 5.6%. Kumusta ngon yan? Wala pa po update, Papa Mar, Okay. sa tuya from the section na in-charge po kay ni. And ito pong presentar ko bago, ito po, comparative data lang po kan 2021 as in 2020 versus 2021. Ayun. And ito
presentasyon ko na may kitang growth rate ng 5%. Ito po, so nakaaging Holy Week, as in ngunit na first quarter kan sa tuyang taon. Ayo, mas madakol yan, tadakol na nagbirisita. Ayan, okay. Okay, thank you very much, Sir Yag. Sir Chief. Si Sir Chief, nagparalibot man ini. Sige mang balik-balik man kayo ni sa Camarines Norte Buda, sa Masbate. Nagkago po kita kaaramar na mga aktibidades nin video shoot na manlaylain na primary tourism establishments as well as secondary establishments na that we found out during our monitoring inspection na these establishments are the most compliant sa tuyang tigi-enforce na health and safety protocol, in addition po sa quality standards sa tuyang tigre-reparo na dapat compliant ang sa tuyang mga accredited tourism establishments. Yes, apa. Okay, Sir So, Yag. ini pong project kaaramar, yun ini ang sa tuya man na suporta sa inda na ang output ka ini magigi ining marketing materials para sa inda. Apa. Na ipapahiling na sinda mga compliant and na makakainganyar sa tuyang mga prospective visitors na it is safe na magbisita sa Bicol region. Ayun, apa. Sir Chief, saka Sir Yeg, babalikan ko po kamatabi. Taon-taon sa naman, ang oras na to, mga tugang 11:37 in the morning. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto, Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Bimeg Integra Try Fast. Kakampi mo sa panalo. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of Bimeg Integra Try Fast. Yun nila, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilabyan. UNC is happy to announce that the admission for school year 2022-2023 is now open. Ang University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol, ay tumatanggap na ng reservation on all levels, mula basic education, college, law, to graduate studies. Ang reservation fee ay advance enrollment fee na ibabawas sa total tuition fee. Pwedeng mag-avail ng low enrollment fee. Gawing future ready, work ready at life ready ang inyong mga anak. Reserve now. Hanapin si Janice sa UNC Admissions Office. May regalo para sa mga magpapareserve ngayon hanggang April 30, 2022. In UNC, experience quality education, nurturing environment, modern learning facilities, at employment opportunities sa mga industry partners. The best time to prepare for your child's future is today. Mag-UNC ka na! Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly.
Try the smooth taste of Ginto Barrel-Aged Gin. Drink responsibly. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. More energy, mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, mga tukang, balik po kita sa tayong programa ko niyang pagkaaga. Turismo Bicolandia Aramon ta. Balikan ta sina Sir Chief Rommel Natanauan at saka si Sir Nebres. Sir Chief! Yes po, Karamar. Yes, oo, ayun, okay. So, may mga nalibot ka mo na pig-present para maging parte kay itong satuyang advokasya para sa turismo. Ayun, nabanggit yes, nabanggit man ang ganyan ni Ma'am Apple Alison kanakaaging si Mana. Yes po. Duman para po magkaigo po ning ideya, ang satuya pong mga paraan tabay, I will share a video, a draft video of the ABP production that we have been doing this past days, weeks. Starring ang sa kuya ni Karamar ay ang Sorsogon. Let's show it for 5 minutes. Playing sound.
Mhm. Mhm. Ayun. Wala yung sound, Sir Rommel? Sound, yes. Oh, wala. Ayun. Sorsogon! Meron na? Ay, meron na. Sorsogon is a beautiful place, especially for those who want to commune with nature. They have vast shorelines with white and powdery sand. Surrounded with mountains, the province is home to various spring resorts, lakes, rivers, and waterfalls. They also have eco farms and nature parks. Nandyan ang ever-famous Bulusan Lake, Balay Buhay sa Umabi Farm, Oavina Nature Spring Resort, at iba pang mga hot and cold springs. There's a lot to do with the province. Watch beautiful sunset at Pepito Park or at Coastal Road, kayak or mag-boat ride sa Buhatan River. You can also travel back in time in their vast collection of ancient historical pieces housed in the Provincial Museum. Food trip? Masarap ang mga pagkain dito sa Sorsogon. Dine in restos along Rompiolas for variety of local and fusion dishes or head to Balay Buhay sa Umabi Farm where they serve binataang tabagwang, pinutungang manok, tilapia harvested right from their backyard ponds, taco salad, and many more. If you like international cuisine, Delia's is the best choice. Aside from the beautiful view, masasarap na pagkain at fulfilling activities, you can also learn a lot from the locals. You can have a glimpse of how people do their craft inherited from many generations like the sundang or bolo making at Gatbo, Bacon, Sorsogon, and a lot more. Sorsogon is home to top-of-the-line tourist facilities and amenities with different types of accommodation that matches your needs and budget priorities. Here are the 3 most standards-compliant DOT-accredited hotels at the premier tourist service center of the province, Sorsogon City. Welcome to Paradise Resort Hotel. Ang Sorsogon Paradise Hotel ay isa sa mga kauna-unahang resorts dito sa Sorsogon City, located at Diversion Road, Pangpang, Sorsogon City. Fernando's Hotel is one of the pioneer hotels located at the heart of Sorsogon City. For over 25 years, they have been providing service to all types of travelers. Fernando's Hotel is a mabuhay type of accommodation. It has 34 comfortable rooms from budget to deluxe, Cecilia's Cafe where you can find in the garden oasis, and relaxing outdoor pool. Home to the first home-like ambient hotel that exudes the renowned Filipino hospitality here in Sorsogon City. Looking for cozy rooms and hearty meals right in the heart of Sorsogon City? Come to Antonio's Bed and Breakfast and enjoy their perfect rustic ambience. Antonio's Hotel is one of the unique hotels here in Sorsogon City. As a bed and breakfast boutique hotel, it offers 10 comfortable rooms with different mural paintings and amenities. Antonio's Hotel also has easy access to the famous Nuat Thai Spa. #Exciting or start, exciting Bicol. There's a lot more fun and excitement that you may experience here in Sorsogon. Our local tourism industry also thrives in various occasions. Kaya talaga namang we celebrate the glory of our past, the grandeur of our present, and the beauty of our future. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Madyan ka mo digdi sa Sorsogon. Just mabalos and see you here at Exciting Bicol! Exciting Bicol! Exciting Bicol! Muli, ito po si Giselle Duana, ang singing guide ng Bicol. Ayos! Very good. So, yan po Aramar. Hail dear beloved. Ayos na. Nginito si Siriig. Ayun, ito. Hindi ako pigipan ni Chip. Ito, Sorsogon pa sa na ito ha. Patana pa sa na ito. Patana pa sa nito. Patana pa sa na ito ha. Ayun, dakol pa kitang ano. Oy, maalala ko, ngayon bang June ito, yung magiging activity duman sa Mike Lee's Farm? Yung yoga session? Tama ba? Ngayong June ba yon? Bukang July, sir. July. Ayun, July. Okay, sige. Advance ang pag-ano ko. Una kong niya na. Maduman ako. Ba't mali lamang ining gout kung kayo yoga? Nangyari. Okay. Sir Chief, anything more, Tabi, para sa mga kababayan nga to?
Yan po, Kaaramar. Siyempre, ang padagos kita sa pag-isip ng mga maray-maray na estratehiya. Tanganing nga mainganyarta ang mga turista na magbisita sa satuyang rehiyon. Makapag-create kita nin demand. Yes. Tanganing outpamanlugod na ma-maximize ang potential kang satuyang Bicol International Airport na magdaranin mga turista sa satuyang rehiyon, and of course makapag-create kita in dagdag na trabaho as in oportunidad in mga negosyo. Ayun. Okay. Sir Yeg, ano ang sa imo tabing dagdag na mensahe para sa mga tagapagantabay nato? Yes, Papa Mar. Next week, medyo busy date manggiraray ang samuyang schedule. Yan po, so first Bicol Tourism Expo in partnership po ini sa na Naga Chamber of Commerce. Gigibon po ini sa Pili, sa Capitol Grounds sa Pili, Camarines Sur. Ayun. And prior to that, si Samuyang Regional Director sa mga guest speaker kang general membership meeting kang Philippine Tourism Operators Association ang gigibon po sa Marriott Hotel. And of course, June 24 to 35, so finale activity ni outgoing Secretary Bernard Rommel po gigibuhon so sa SMX Convention Center sa Pasay City. Ayun, sa Pasay City. Alright. Okay, good morning man kay Sir Nong Clidoro Rangasa na nanonood po sa programa. Si Amelie Tubertes, classmate, good morning. At saka si Rene Chakrisostomo. As in, iba pa na mga tagabang-tabay niya to, Luzon, Visayas, Mindanao, watching sa YouTube at saka sa DZGB News Online channels natin. At saka sa nagdadango po sa radyo, DZGB AM 729 kHz. Okay? So, mga partner, oras na para magpangod to. Mamatas-patas na. Aramar, pahabol lang po Kaaramar. Aba, sige, go ahead. This is something that we can look forward to. Hindi po Kaaramar ang pagbuhay po kang Pastores Bicolandia. Okay. Which will be partnered with you. Okay. Hopefully we can stage this coming December 9. Tama-tamaan, ano? Okay, Pastores. Yeah, Pastores. Yes, sir. Bubuhayon tagararay ining mga magagayo na tradisyon kan sa tuyang rehiyon. Iyon, very good. Okay, so para kumpleto. Eyes, nose, mouth, and ears. Tapos faith. Ayan. Okay, so sige po tabi mga sir. Ang sa inyo pong parting words for today para po sa mga kababayan natin. Please go ahead. Again, sa Giraray, kita po nasa pandemic paman Giraray. So, ang samuya pong pangapudan na padagos ta pong sundon ang minimum public health standards, lalo na po ang pagperming pagsuot ng face mask kung kita po niyaon sa public areas. Tangani pong maging padagos na ang pag-improve kan sa tuyang sitwasyon sa ngunyan. Tanganing iniman makapagtao ni na masustain na ang padagos na pagbangon kan sa tuyang tourism industry sa tuyang rehiyon. Sir Yeg. Yes, Papa Mar. Saro na naman na produktibong aldaw ini, and yun po, giraray ang samuyang advocacy adik sa Regional Office number 5. So exciting to start. Namomonitor ta ang luway-luway na pagbangon ka sa tuyang turismo dito sa tuyang rehiyon, and it's more fun to go. Diyos mabalas po sa inyo, boss. At saka yung mga motorista natin, huwag kayong titigil maging tourism vloggers. Yan. Para nakapasyar ka na, nakatabang ka pa sa advokasya. Alright, so mga partner, salamat po maray. Until next week. Para man po ni RD Herbie Aguas, kang Department of Tourism 5, kang Bill na staff kang DOT 5. Para po ni Chief Rommel, Natanauan, at saka si Sir Yeg Nebres. Ako pa sa inong naging kaibanan man sa DZGB, Mario Dela Daing Iba. Thank you and God bless. Abangan po 12 o'clock news. Tod-tod sa nama, balik ako. Bye-bye!
Chad, yung bangon, Chad. Sa indong nadangog, ang sarong oras na presentasyon kan programa Turismo Bicolandia Aramon ta. Hatod sa indong kan DOT5 as in DZGB. Sagkod sa masunod na Miyerkules sa saroupang edisyon kan Turismo Bicolandia Aramon ta. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay Ramdam mo bang pagbabago? Nakasanayang naglalaho. Sumasabay na rin ang tao. Huwag mabahalat, babangon tayo. Mga panahong walang kasiguraduhan. Itong sigulot na siya mismo ang dahilan. Mga ngapa ka lang, hindi ka maiiwan. Kumapit ka, ito na ang simula. Maurag basta Bicolano. Sa pagkasararo, lubos magigibo. Bangon, sabay-sabay sa bukas na hinihintay. Sabay-sabay sa pagkawalas ng ating buhay. Sabay-sabay sa ating pinapangarap. Hanggang sa ito'y matupad. Masalimot na buhay sa mundo. Sino mang tumigil ay matatalo. At ang lumalaban ay mananalo. Yan lang ang nais kung tandaan mo. Di ka pinanganak para mabigo. Lalong di ka karapat dapat para sumuko. Huwag lang mawawala ng kumpiyansa sa sarili. Gumising ka, bangon na, ito na ang dulo. Maurag basta Bicolano. Sa pagkasararo, kabut magigibo. Bangon, sabay-sabay sa bukas na hinihintay. Sabay-sabay sa pagbubulas ng ating buhay. Sabay-sabay sa ating pinapangarap. Hanggang sa ito'y matupad. Mayong imposible sa tuyang sururog asin pagtarabangan. Mayong imposible sa tuyang sururog asin pagtarabangan. Our campaign Exciting Restart aims to promote exciting adventures and discoveries ahead, with the hope that everyone will fully recover and start anew. I am certain that we will get through the challenge stronger, better, and more united. Let's travel to exciting Bicol. Bangon Turismo, bangon Bicolandia. Bangon!